sa lahat ng ating mga momshies out there, sa ating mga popshies, at syempre sa mga anakshies. At eto na nga, naku, mag-aalas 6 na po ng gabi. Yan. So, magre-ready na po kami magluto ng aming dinner. And for tonight's menu, it's the ginisang pusit! Yan! Favorite ni Mother. Ah, ginagawa mo dyan? Hello! May sarili po siyang pa-midnight. So, ano, nagsaing ka na? Magsasayin pa lang. Magsasaing pa lang siya kasi inunan niyo muna magnguya-nguya. Ayan. Hindi, ngayon para siya magmemeryenda kasi kanina. Busy siya, ang dami niyang tinuping mga damit. So, magsasaing na po siya. Ilang takal tayo? 2. Okay. So, 2 lang muna kasi medyo tipid-tipid. At saka, kailangan mag-diet-diet. So, later, makikita niyo po kung paano natin lulutuin ang ating adobong pusit habang si Mother naman ay nagsasaing na. So, good luck! Fresh from the CR pa kasi naligo ako. So, magsisimula na tayong lutuin ang ating ginisang pusit. So, mas prefer ko yung ginisang pusit lang kasi para hindi masyadong maalat kasi ngayon gawa ng toyo. Okay, so magsimula na tayo. Isa ang ating pusit. Hindi mo na maigi ang ating
Ayan, kakain na po kami ng aming dinner at naluto na po ang aming ulam na pusit. Ipakita ko sa inyo yung aming ulam. Sarap pa. Tchadan! So, we're going to eat na. Kaya, kain na din kayo, guys. Sarap! Kain na tayo. Ba't nakapang kuri-kuri-kuri yan? Malamig eh. Malamig na po kasi dito ngayon sa Masarap nga. Sarap! Ayan nga. One time, lagyan mo rin kaya na sotanghon. Konti lang. Diba may pa-request Huwag siya? madami. May other request siya. Yung isang balot na maliit, dalawa. Dalawa no, gawin mong dalawa. That's enough. Hatiin mo. 2 beses mong gagamitin. Ay, kain! Kain po. Kuha ka ng saging. I'm going to eat na. Then later, inom na po ng gamot. Yan. So, enjoy. Thank you so much again for watching, guys. Kain na kami ulit. See you again. Till next vlog and videos. Don't forget to like, subscribe, and click the notification bell. I love you. God bless you all. Bye-bye.